Puro lang baka, oh. Ganda. Bibak pa yun hindi. Pre, pumasok na. Pasadya. Nakakasunod nung inahin. Pasadya talaga. Bibisit tayo sa mga farm sa kila Kuya Dante. Dami niyang baka, oh. Ayan, oh. Ay, ganyan din sa bayang kulungan. Ganito ginaya niya. Pagka nakasugan, ang ganda tingnan, ano. May mga serial number pa yung mga baka, no. Ang ganda, no. Ano yan, pa-anak-anak na ng mga baka niya yan. Mga anak na. Ay, mas malaki nandun. Ito, laki nito. Kaya mga imported na baka, mga kamaster. Mga alaga ni Kuya Dante, ano. May mga serial number pa. Laki, oh. No. Ito, laki nito, Pastor, oh. Ito, laki nito. Kala mo kabayo na, ano? Oo. Laki. Ito po. Yan, lalo na yung bulugan. Mga anak ni Mauti yata ito. Yung magulang niyan, 1 milyon na halaga. 1 milyon. Si Mauti. Pwede ba mawakan? Pag nakita mo may baka, laking baka niya, no? Kakatuwa, no? Mababait naman yan. Parang camel, ano? Hi. Mabait siya, mabait. Ang ganda ka nakawak ng baka. Wow. Eri, maganda yung may sungay, oh. Eri, laki, oh. Mas malaki rin, may sungay, oh. Ayun, oh. Toro, ano, laki, ano. Lalaki ng bakan. Yan ang magandang pataba sa halaman, yung dumi ng baka. Bibilad mo sa araw. Tapos, yung pataba sa halaman. Malambing, ano? Sarap na pinapaitan mo. Laking baka niya, ano? Lalapad, ano? Tinga pa lang yun. Alam mo mga kabayo, ganyan sa kabayo. Nagpunta kami din sa may bukid, eh. Puro kabayo naman, ah. Pero, mga uwi na unang baka niya ito. Lalaki, oh. Pang lahi yan. Ay, bulugan to. Pero bulugan, bulugan pala ito, eh. Lalaki ito. Yeah. Wala video ginawa sa tralis. Tatay ba rin? Ah.